Ano yan? Why the six? Ayan, kasi pupulo po kasi. Wala ka na subo. Ang tunay na lakas, nasa tatas ng puso at tibay ng dibdib. Tulad ng Obre Sige. Energy Drink, tunay ang lakas. Ang Obre Energy Drink ay may chlorine, D-vitamins at zinc. Tunay na lakas ang determinasyong harapin ang laban ng buhay na walang takot sa pag-aalinlangan. Para sa akin, pag meron ka ito, wala kang talo. Why the Obre Energy shade? Drink, 240 ml bottle. Suggested retail price,